Hi guys, I'm Lizzie and welcome back to Mama Lizzie's Vlogs. For those who are new in my channel, please do not forget to subscribe and click the notification bell. For today's video, gagawa tayo ng shrimp pesto pasta using homemade pesto sauce. So guys, if hindi nyo pa napapanood yung homemade pesto sauce na ginawa ko, i-share ko na lang yung link sa description box below. So let's start! First, i-marinate natin yung shrimp ng mga 5 minutes gamit yung pesto sauce na homemade. Then, sa medium heat, ilagay na natin yung oil ng pesto sauce sa pan. I-add na natin yung shrimp. And then, isaute na natin to around mga 3 to 5 minutes hanggang mag-orange na yung kulay niya. Timplahan na natin to ng paminta. Then, lagyan na natin ng 1/8 cup ng red wine. I-mix lang natin to hanggang mag-combine yung flavors. Season na natin with salt. And then, squeeze natin yung kalahating lemon. Let it simmer ng mga 1 minute. And then, pwede na natin i-add yung ating pasta. Then, i-add na natin yung pesto sauce na ating ginawa. Then, i-mix lang natin to. Ako, around mga 3 to 4 spoons lang yung nagamit ko. So, may mga matitira pa dun sa ginawa natin na pesto sauce. Yan, gadgaran na natin ng cheese. Sobrang bilis lang nito lutuin, guys. Wala pang 30 minutes, tapos na tong shrimp pesto pasta. Yan, i-mix na natin. Then, pwede na natin siyang i-plate at i-serve. May special guest nga pala ako ngayon, guys. Ang aking anak na si Brad. Siya yung magte-taste test ngayon sa ating niluto. Ito na ang ating shrimp pesto pasta. Ano? Masa? Ano? Lasa? Okay? Sarap?